Welcome back mga idol. Mayroon na naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon ay tuwalya ng baka. Ito mga idol. Tuwalya ng baka, atay, at saka mga idol, balon-balonan. Balon-balonan mga idol. So bago tayo mag-umpisa mga idol, pray muna tayo. Maraming salamat sa aking mga subscribers, sa aking mga solid supporters, sa aking mga viewers. Maraming salamat sa walang sawang panonood sa aking mga video. So kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like and share. Paki-support naman sa channel ko mga idol. So ano pang antayin natin mga idol? Pakan natin to. Ito, meron tayo ditong sauce mga idol. Ito. Sarap nito mga idol. So first bite. Ito. Yummy. Tingnan natin sa tip. Kain po. Mga idol. Dami. Ang hang.
Bambalunan.
maraming salamat sa walang sawang panunod ng aming mga video. See you next videos. Bye-bye.